Pwede pala na course niya. Pati nga. Yes, mga subscribers, likers, mga kapanyas natin dyan at yung ating walang sawang sumusupport at nanonood po ng vlog na Moderno Magkeping 2. Maraming salamat po sa inyo lahat. So, ngayon po ay February 5, no? First day po tayo ngayon. So, nagpalit kami ng schedule ni Kuya Marciano kasi nga ni Kuya tsaka po mas peras kay sa anak na si Sherwin. So, ngayon po namin tinuloy yung therapy namin. So, yung program namin 70 counts, tutuloy po namin kasi yung last po namin vlog na-copyright. Hindi po alam. So, yan. Teka, pray nga tayo. Kasama mo. Pray mo tayo bago tayo na lang. Andiyan ka na pala. Ay ka, absent eh. Wala, pasok sa salina. Okay. So, our verse for today is John 3:16. So, God loved the world, He gave His only begotten Son, that those who believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God, and these things will be added unto you. Lord, maraming salamat po, Lord God, ng Panginoon ng God. Bless us always in God as Panginoon sa aming buhay. Sa pamilya nito, Lord God, dalangin ko ang kaligtasan, kapayapaan, kasaganahan, at pagkakaisa at pamamahalan sa tanong nito, Panginoon, Lord God. Muli, Panginoon, itas mo kami kung ng instrumento ng magkagalingan. Kaya Kuya Marciano, Panginoon, Lord God, salamat po sa mga great improvement na sign na nakikita po namin, Lord God. Muli, Panginoon, samahan po mo, Lord God, kung kami sa dalangin sa pangalan ni Jesus. Ano yung ano? Ano yung parang? Ito. Ay, yung blood result ka na mga. Kasi yung bago siya ma-discharge. Ang lilit ah. Yung mabasa. Ayun ako Wala lang. Basahin mo sa akin. Yung blood sugar niya, 6.47, yung normal value 3.529. Nasa mid siya. Nasa mid siya, sugar niya. So yung mga pagkain niya, yung pinakakain niyo, alalayan niyo. Alalayan. Ang una dyan yung kanin. Tapos yung mga, ano ba kinakain na to? Oatmeal. So, less Ngayon mo- nagkaano siya, nag-biscuit siya, pero pag merienda lang. Tapos, Ang biscuit niya dapat ang Skyflex. Soda. yung sabi, yung mga ganon, yung mga parang Marie ganon. O yun, Mari, matamis yun ha. Kasi kaya di ba kailangan matamis niyo kasi nga hindi siya nakakalakad. Kaya mahina pa yung mga panunaw niya. So kailangan natin siya i-balance sa mga sugar. Matamis, yung iwasan mo sa kanya. Kasi ganito pa. Ano ba kinakain ito? Ulam, anong ulam niya? Lagi bangus. Oh, pwede naman, sige. So sugar niya, ganoon. Nasa mid ha. Nasa pinapakain mo yan ha. O, pangalawa. Tapos, creatinine niya, 61. Mababa. Kasi yung normal is 62 to 106. 61. So okay. Mababa yung creatinine kaya sabi niya, good yung creatinine. Good nga. Yung potassium niya, 3.6. Yung normal values 3.5 to 5.1. Sodium, 139. 136 yung normal values to 145. Good ah. Tapos, So, yung ano lang problema na niya dito dati yung hemoglobin niya, medyo mataas. Ngayon, 161 yung result niya. Pero yung normal na ang dapat is 120 to 116. mataas yung hemoglobin niya. No? Yung ano kasi ako yung nag-ano pa yung abnormalities pa yun. Oo, yung nasa gamot yun. Nasa gamot. Nasa gamot yun ng doktor, yung hemoglobin niya. Okay. Kaya yung sa ano na siya, kaya pangalawang ano siya ng blood, ano niya eh. Blood chem niya. Ano ba blood chem? Ibig niya. Yung sa kanya yung last time ito, yung pinakabago siya ma-discharge ng 23, no? Oh, ito yung last na ano niya. So, lilipat yun siya ng ano? Ang bali, lilipat ko pa lang siya ngayon niya sa Saturday. Lilipat pa lang ngayon. Kailangan siya lilipat. Bali sa Saturday Okay, siya. very good. Sige. At least, alam niyo yung ano, alam niyo yung pag-ingatan natin. Kasi kinuha ko yung mga records ko nung Yung sugar niya ha. So, hindi pwedeng lahat papakain sa kanya. Kasi nga, hindi pa, tama, hindi pa normal kasi yung talaga, hindi nakakalakad. Once na nakakalakad na yan, tapos pinapawisan na sa exercise, so magiging maganda na yung circulation ng dugo nito. Potassium ha, yung potassium niya ha. Saging, saba. Nakainom siya ng saging, saba. Kinakain niya ba? Kinakain mo tol? Saging, saba? Kainin mo para lumakas ka. Bawal ng soft drinks ha. Bawal ng juice. Gusto man yung mga Oo. Warm water. warm water gawin umaga. Oo, Bago siya diba? mag- Before and after. Before.
Yan po, yan po, yan po. Alas 2 na nagpatulog eh. So maganda yung gano'n niya, creatinine niya, hemoglobin lang medyo may konti. Ano ba yung need niya? Sugar yung need niya. Ano sugar? So magbabawas si Sherwin ng mga sweetie food na papakain kay Kuya. So maganda rito yung check-up niya, na-update yung pasyente natin sa check-up ng mga doktor. Yan. Yung mga doktor kasi importante rin yan. Sila yung nakakaalam ng mga creatinine, hemoglobin, yan, mga sugar, potassium. So kompleto to. Kasi na-blood chem siya, no? Ano ba? So maganda rin siya ng blood chem ni Kuya Marciano. So very good. Bali, paparequest ulit ko ako ng blood ko pag sa laboratory sa Saturday. Sa bago naman yan, ha? Bagong updated na. So everything is good with the help of the Lord. Tsaka yung ginagawa ng program, nakakatulong sa kanya. So ito muli yung kanyang updated therapy, February 5. Kasi isa na copyright. Kasi yan si YouTube ngayon, no? Konting ano lang, no? Konting sounds lang, ayaw niya. So nag-iingat kayo ngayon, wala lang sounds muna. So ito yung gagawin namin ngayon. So we will make our 70 counts tayo. 70. So 70 counts each program sa kanyang lower limb na exercise na gagawin namin ngayon. So watch nyo po till the end yung aming gagawin exercises. So again, God bless po to all of you and shout out sa lahat ng mga kapatid ko at sa lahat ng mga gwe ko. Ito yung nanay mo dito? Orayo. Oraya? Orayo. Sa Gueco and Orayo clan dito po. Shout out po sa inyo lahat. Mga Bicol yun. Mga Bicol, mga Yumol dyan. Shout out sa Bicol. Mga lahi ng nanay ko. Sa Padre ko, Pampanga, lahat ng mga Saraklan sa inyo lahat. Shout out. Ayan. Sa aking mga anak, shout out. Ayan. Sa lahat po ng mga kaibigan natin, mga customer, lahat po sa inyo na nanonood ng vlog na ito. God bless po to all of you. Samahan niyo po kami sa aming gagawin ni Sherwin. Ito po sa aming bedridden. Yung father niya po, ayan, nakakatuwa naman kasi may mga suggestions ng YouTube sa akin. Nakikita ko yung mga improvement ni bedridden. Ayan, SPO, stroke patients, Marciano, Gueco, sa Bay District 1, Pandakaki, Mexico, Pampanga. Watch niyo po yung aming gagawin. At huwag po kayo magsasawang panoorin, especially makakapulot kayo ng mga technique, mga aral. Kung wala po kayo pan-therapy talaga, malayo kayo sa mga lugar na malalayo at medyo nakabala kayo, pwede nyo pong gawin ito, but try to it. Meron kayong doktor check-up. Yan. At yung BP niya laging naka-monitor. Kasi, Yes po. kasi importante po yung BP. Kasi pag mataas ang BP niya, hindi pwedeng dalawin yan. Bawal yun. Tataas lalo yung dugo niya. Okay? Tsaka pagpuyat, bawal din. No, siya. Oh. Kasi pagpuyat yan, wala sa kondisyon ng katawan niya. So, number po yan ang iningatan ni modernong mga yung puyat, gutom, busog, may mga fracture, may mga opera. So, yung stop ko doon sa pwesto ko, bago ko iwanan yan, unstructured hair, yung mga gagawin. Kasi ang massage, hindi basta-basta may namasahe mong tao. Maaaring mamatay yan, maaaring mahilo yan, o maaaring magkaroon problema kapag hindi ka sumunod sa protocol ng DOH. Again, God bless all of you, and this is the updated therapy. Kaya, bedridden, Marciano Gueco sa District 1, Pandakaki, Mexico, Pampanga. Yan. So lahat po ng taga-Pandakaki dyan, lahat ng mga staff ng barangay natin dyan. Salute to all of you. God bless. Sige po lahat. Ha? Tayo. Saan tayo? Yung tiklop po. Single. Single ba? Ano ba yan? 70. Single. Yeah. Kaya ba? Kaya? Ayan. Huwag mo lagyan ng sounds, ha? Huwag mo lagyan ng sounds yung ano niya. Huwag mo lagyan ng sounds. Pinabalit niya. Bilang. Ano na tayo? Oh, ay, wala ko. 6, 7. No, bilang, wala ko 6. 9, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. 3 sets and up tayo, ha? Damo, 3 sets and up. 7 yan. Pero may pahinga pala yan. Dito. Parang gym. So, what's it tayo? What's it? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2 sets. 2 sets. 2 sets. Saan yun? Ibig siya. Stop.
kasi mga ligaments yan. Pero matibay yung ligaments yan. Pag nagaganon niya na yan, it signs. Nagaganon siya. Di ba? Hindi pa niya nababalance. Hindi pa mabalance. Pag ganito na siya, is balance. Perfect power. Ayun, depress siya, kuya ha. So, kailangan tulungan ko yan. Sige po ha. Sige, for 3 sets ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 3 sets. Natin lang. So, ginagawa lang po ito sa mga bedridden. Pagkanda lang iba na po yung program natin. More on tayo walking at saka yung upo tayo, yan. Saka yung may pinapagawa ka hindi. Balance yung talaga. Ilang session ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang 14 na. 14 session. 17, di ba? Next week, 17 na tayo. Hindi nga siya. 14 session, 14 days. Nung malapit na mag 1 month ha. 14. Kalahati pa lang. Kalahati pa lang. Kalahati pa lang siguro yan. Oh, ba't bilang? 1, 2, Bilang, huwag mo kalabanan. 3, Sa to? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Ito lang, mataas ba ba? Ano ba yan natin? Ayusin mo nga. Magparang tayo mga ulo. Yan, very good. 19. O, tumas bagya. Tumas sobra. Tumas sobra nga. Sakto lang. Konti lang. Yan. Kaya siya makita yung pasyente natin. 20, Wala. 2, 3, Wala na. 20 na. 20 na ba yun? Okay na natin siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 3 sets. So, 3 sets. Yeah. Next week, 4 sets na yan. Last na natin yung 5 sets. Last na yan. Hanggang doon lang tayo muna. Hanggang makalakad siya. Okay. 1, Inap na inap? 2, Inap pa? 3, Nap? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Double ha? 72 Analain mo ako. So, papasalamat din ako sa kanyang anak kasi hindi ko magagawa rin na to kung mag-isa lang ako kasi yung tuhod niya mahina pa. Hindi ko matitiklop yung paa niya. So, hawakan siya yung bot. Tuhod niya. Wow. Wala din ako. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wow, wala muna. Para masanay pa yun. Hintay mo na rin 20 seconds. Ayan. So, first set. 2 sets. No 3 sets. First set, 20 counts. 3.5 sets. First sets, 20 counts. Ano to? Pag-third na? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iniyak nyo. Kanya po. Ano next natin? Ano?
Sige na naman ito niya. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Morning! Morning! Tuloy-tuloy siya. Oh, second set. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Third set. Third set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ini-up set. Oo, alam mo ni-up set. Alam mo ni-up set. Pwede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun. Round. Side by side. Same, no? Same to. First set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ako tuloy-tuloy. Pwede. Stop. Third set. Second set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Second set. Third set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ini-up. Set. Ini-up po. So, each set po, 20 counts po yung ginagawa namin. So, ang program namin kay Kuya Marciano ngayon is 3.5 sets for exercises na ginagawa namin sa kanya. Sa kanyang lower limb in preparation, sa kanyang pagtayo po at walking. Ayan. Last. 2, 3, Ini-up po. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 2 feet round. ano nyo? 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Percent. Toilet to. This week po ganun na tayo. Hindi pwede maganda. Malambot pa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. May yan. Mga pang-dalawa. Ayaw muna. 14. Halid na sa'yo. Sige pala galing. Ayan pa, oh. Siya, ayan pa. Siya, ayan pa siya, oh. Siya, ayan pa, oh. Ayun, dalawa, ayun, oh. Ayan pa isa, oh. Hindi isa. Ayun, oh. Hindi ba yun? Oh. Ay, hindi siya. Ayun isa, clear yung isa. Maraming alien. Pili tayo. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, and after. Dito ko yung mga alien. Hindi. Pagapag, yun, no? Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Whatever's. Relax. Reverse. Oh. 1, 2, 3,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last set. Hindi na narinig yung Mayo ka matanggilan mo? Ano? Last set. Kalate. Malate. 1, Dami magawang. Malabas. 3, May magkipin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya pa nagreklamo yung likod na ito. Ginagara pa rin yung likod na ito eh. Yung likod na, siguro ginagara pa rin. Ano siya? Dorsey. Dorsey. Ito sa pa. Kaya mo konti. Ah, konti pa. Taas pa. Yan. Ah. Gusto mo. Dorsey po tayo. Dorsey flexi po tawag dito. Sa ganun pa. Ganun pa. Ready ka na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Dorsey flexi po ito ha. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. First set. Tuloy-tuloy, di ba? Oh, ready? Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. third set. Third set. Tatsaga ka na ng kuya ha. Lalakad ka pa, lumakad ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. And upset. Gusto nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lata. Oh, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ready? Second set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Second set. Last set, ano? Third set. Third set. Tapos sila pa. Oh, ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Layup set. Abang na pa niya ako. Nagulo siya. Malakas na to ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Load. Version. Pasok. Pasok. Hawak doon. Pasok siya. Hawak ba? Hawak ka na. 1, 2, Paawa 3, isa pa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Diversion. 19, 20. Hold. Diversion po tayo ha. Papasok po yung sa talampakan. Ang tawag doon. Second set. Mga nanonood dyan. Diversion. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yep. Hindi pa, third set pa. Kasi pa lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, and an upset. Ilang pinya na. Lakas na. Ba yung reaction? Ganda mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Labas. Ready? Move! 1, 2, 3, 4, 5,
7, 8, 9, 10, 11, 12, Palabas po to ha. 13, Eversion. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ito lang ang ginagawa natin ito. Wala ka hindi magagawa. Ito sinto dyan ha. 1, 2, 3, 4, Ano, gusto ko 5, doon. 6, 7, Isang 8, buwan, tayo na. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yep. Third set. Third pa lang. So, di sa third set ha. Okay, ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last. Yep. Set. Ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pasok, dito sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Second set. Ayan, sir. Ready pa. Back. Open back. Provision Okay, ako. pan. Thank you. Salamat. Ayan, sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Third set. 1, 2, Dito 3, may juice sa 4, kamasari. 5, 6, 7, Ang dami 8, ko din. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labas. Labas. Reversion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Seven, seven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Third set. Meron ko, third set. Third set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last set. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready? Station. Bilang ka. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Second set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Third set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last set. 1, 2, 3, 4, Yeah. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasi yung signification natin, sinisun sa kanya. No? Words. Reverse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Tulog sila. Umagising. Tutulog bawal. Tawag tulog. Okay. Mamaya na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Lawag 8, sumangkit. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Nagising ka. 16, 17, 18, 19, 20. 7 set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Third set. Nilapata. Ayan. Kaya yung mga to. Third set. Mga alien. Third set. Alien. Third set. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last set. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. First set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Second set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Third set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. We have set 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pinch. Yung po tayo niya ilan? Visit up niya ilan? 30. Na. Ana? Ano pa? Hop! Ano ba yan? 30. Ano tayo ba? Tapos na. Give me your hand. Kuya, bawang ka na ha? Ako na. Yan. Bawang ka. Bakit ka? Ako sa tanda nga. Yan. Yan na. Siya. 3, 4, 5, 6, 7, Maganda ako siya. 8, 9, 10. Yan. Gusto mo mga alcohol. Hindi naman malisa sa alcohol eh. Alien! Kaman mo. Ano tayo? Ilan ba First set, yan ba? first set, 10, Okay na. Ilan ba yun? 30. Second set, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nasa kayo ha? Last set. Nasa kuya. Relax ka na. Malakas na rin naman One, kumain. 2, Sugar niya ha? 3, Kanin. 4, Nakalang. 5, 6, 7, 8, 9, Bonus 2. 1, 11, 2. Bonus ka. Okay, dito ka. Sisiyon ka dito. Kasi ano? Ano sa dito?
Ito yung ano, parang lotion. Saan na? Lotion saka ano. Lagyan mo lotion tsaka. Timpla mo. Konting oil lang. Ay, ano. Nilalagay mo. Ano yan? Yung kanina in-sprayan mo o ano? Tama, namatay ka. Order ka nga. Shopee? Hindi, binili ko pa sa Market. Gordon na lang ako ng sarili ko. Yung binili ko, napunta na kay Pablo eh. Kaya pala puputi ka na. Susil. Kung white yun yung ginagamit namin eh. Ah, di ba? Puputi ka na Puti eh. na siya. Ang sakit na ito. Ano, parang lamay na ako pag ano, sabi mo, pag naka, siya eh. Sabi na siya. Sumasakit na may pain yan. Ito ng blood circulation. Binagay ko yung Restart ang siya. Improvement ng connection ng nerve niya sa utak niya. tapos na pinaano namin tapos niya konti. Sabay hawak niya sa kamay, hindi niya rin taas na mga Mataas maayos. Ganda ng program niya. Mabilis. Sige, 70. Biro mo. Biro na 70. Kaya mo ba yun? Hindi makakaya yun. Kasi, siya. Hindi ba sinandaan? Next week, 80 na yan. tapos sa 150 ata. Hindi siya dala. Rugado na siya. Ano naman dito niya? Sakto siya. Ba't siya puwet kapon? Nangyari? Yan. Puwet daw siya gabi. Kuya, nagtatanggal ng diaper, nag-aano. Siya na mismo? Ayaw yung tumawa. Pag nilalagay namin yung diaper niya, gusto niya palitan kagad. Kaya ako kung naiisip. Ayaw yung tabo na sa ano. Talaga, kung nanonormal na, yun naman tayo parang nahihirap siya. Ayaw nyo naman, ano, bata? Pagano'n? Ganun Mas ang tema. malala ka sa bata. Parang piling nga ako bata, di ba siya? At tapos nang kumain kagabi, ay, pilit mo na ba? Ayaw pa naman na. Okay. Nahawakan na lang namin po yan. Sensitive na, oh. Ano siya. Bira ako na, ano? Kung namin yun, wala lang. Ayan. Sarap pa kuya. Feel good. Naalala ko yung pinagkala ko ng matanda sa dito. Nag-aaral pa ako ng episode. Then gumaling ko man. Sumipa yung paa. Then, yun na. Natayo ko siya na. Then gumaling, sumosok. Hindi na mapakali sa bahay no, nasa labas Kaya si nanay, ito. Ipag-dismiss. Sinanod na kakatak naman. Balik si Kat. Yun ang una kong pinalakan. Way back 20 years ago. Nag-aaral pa ako na ha. yung black niya ang wala talaga.
Ano hindi naiiwan? Sasabay ka na rin. Yan. Power na. Oh, Matigas na. tapos na. Inano ko nga rin kanina eh. Sabi ko pala itong bigas yung ano Hindi mo. kasi dati, ano pa, tagulin. Diba, fresh yan. Kaninang ano, pinatayatayuan ko. Power na, matigas na. Diba? Sasabay ka. Congratulations. Power na. Oh yeah. Ay, power na. Ay, naano ko niya na nabago siguro siya. Pinipilit kami ka na yun. Galaw-galaw. Ay, power na. Tigas na. Malaman na. No? Tigas na ulo, no? Ano na Hindi ako, na- ganun din ako sa, ano pag natawag, may katrabaho ko, tawag ng tawag. Yun ang aling mo dyan, yung gumawa ang pangalawan kasi sa inyo, abaan nyo. Kasi, mabalik na. Kaya lagi siyang may, ano, may attention. Attention seeker pag ganyan. Tingnan mo, ay, sinaw. Wala, mabilis kayo. Kung lumakad naman niya, sulit kayo dyan. Ha? Lumakad niya, sige siya rin. Thank you, Lord. Ang hirap ng gusto ko. Ha? Hindi ng financial. Yung ano natin. Emotional ka, O emotional. Lahat kasama talaga yan. Yan ang stroke. Akala kasi nila ang stroke talaga. Pinabayaan mo talaga yan. Patay ang pasyente. Pinabayaan mo yan. Meron naman kasi mga stroke. Eh, baka gabi ko yan. Eh, matigas na. Lumayo siya dyan. Ayun siya, makatapos lang niya Suksok siya dyan sa ano niya, buta din yung kama Iniwan niya. ko kasi nga gusto niya magpahiga na. Lagyan, lagyan. Lagyan ko yan. Kaya sabi ko sa inyo, ha? Lagi na kayo nakamonitor sa kasi nga, yung isip niya kaya niya na eh. Oo, isip niya kaya niya. Pero, supposedly, may katawan mahina pa. Kaya Buti na lang pinipirepare natin. narinig ko yung palabas niya. Yun ang iwasan, sabi ko, yun ang iwasan natin eh. Na mapandog siya, makapilay siya. Okto, kabito mo kuya ha. Kung mong gagawin yon, dapat, yung mga anak mo nandyan. May oras ka na kayo ka. May oras ka rin dyan. Yes ka lang. Piniprepare, parang ng varsity, piniprepare ka bago lumaban. Hindi pwedeng walang training, di ba? Sige nga, ang varsity ba, sino, walang training? Meron. Ganyan na. Dadaan kasi bukas lang kakain niya. Araw na kailangan, araw-araw yun. Malakas na rin ito. Ano? Malakas na ito. Kaya kaya niya ng ano eh. White coffee, kaya. Kaya ko po sa mga Lakas, sama ako, sama. kung kaya niya lang Bigat, i-balance bigat. na yung sarili niya, kaya niya lang Ah, kumain. Lakas, lakas. Bigay mo Lakas ako, mo. bigay mo. Biga, biga. Ganun. Nanandiyan ka. Gusto niya kung masaktan ka o hindi. Baka yun ang hindi, masaktan ka. Pinahin mo. Pero, Wow, good morning! Stretching muna, ingat-ingat. Water water ha. May bata rin na dialysis. Kayo na tubig ha. Yan po yung teacher nila. Dialysis. Mahirap. Kasabayan namin kay Papa, may dialysis. 20 pa lang yata yun na siya. 21 Grabe ah. 21. Yung bata pa lang. Pero sa ano, matawag doon? Lupus yung ano niya. So yun daw ang pinaka best way nila, dialysis. Tayo ka. Tayo. Tayo. Tayo siya, oh. Yun lang ako nakakano eh.
Di ba? Hindi na kami nahihirapan Hindi na kayo naman tumayo. pagpapatayo siya. Pati sa yung ano. Check nyo lagi ito kasi kaya hindi siya makatulog kasi siya may garapata yung ano niya, hukid niya. Ha? Ayun o, tama mo, may garapata diba? Sabi ko sa inyo, no? Kaya gusto ko puti, lahat puti. Pati punta puti, ha? Para madali makita yung mga alien. Hindi doble lang ni mama yan, no? Kaya yung puti niyang damit, i-cover niyo dyan, para alien. Makita si alien. Hindi impede eh. Yung dati hindi makatulog. Hindi makapagsalita eh. Meron ka ba dyan ano? Relax. Labs ka ba dyan? Ilayin mo. Ako ko doon yung ano. Yan. Sorry. Patas. Patastas. Commercial muna. Yung ito patastas. Salamat. Lagi yung ano, hindi na makaka-copyright yan. YouTube ha. Wala na kami sounds dyan ha. So, this updated hard exercise kay Kuya Masyado. Kaya hard siya kasi nga, 70 counts na po yung every ginagawa namin sa kanya. Tsaka, parang na-improve na. Gininawa ka siya, ganyan. Bigis na balakang ito sa charity sheet. Ano lang siya pag ano gusto talaga humika. Oo, talaga nga siya. Gusto kaya na hinihiga ng sarili na. Ang bakery ba naman, naka-wheelchair siya, Wow, hindi pa naman yes, kaya. Ano mo hindi sa bagal kung tsaga-tsaga. Ano ba na Pagdating yung ko, basta nakahiga na. yung Sunday pala yun. Kaya siguro siya, hindi makatulog siya gabi, may mga alien ha? Yung labas mo. Oo, alien siya eh. Pero, oh. Oh, di ba? Amo daw, amo. Wait lang, ba? Kaming improvement niya dati, parang lahat ng gulay ito. So, ang tubig na ito, pag-upo, pagtayo, na dapat yung wheelchair niya, mas marami sa umaga. Giga niya, konti lang. Baka mo siya, sa dito. Ang good. Sino, may alien eh. Ano ba yan, no? Ano? Ayaw niya pag ganun. Ang nakakalakad yan, focus naman tayo sa kanyang kamay. Pwede sabay yan. Pwede dinadaanan pa rin natin. Yung kami nagpo-problem na. Tutuloy niya pa rin yung paggamit ng kanya, masin niya. Kaso hindi ko siya na ano nung nakaraan. Tuloy niyo yan. Maraming bagay yan, ha? Bukas. Ang perfect bukas. After therapy. Oo. Pwede naman yan. Pagalis. Pwede yun. Kailangan nyo din. Ang bagay. Ganun. May power na. Sakit yan. Ito. Sakit. Kasi hindi mo na kasi nagaganon-ganon eh. Hindi mo tinataas-taas eh. Kaya ano na, stuck na yung mga muscle mo dun sa ano. Feeling. Nararamdaman ko. Yung, ano mo? No? Sakit. Dito na tayo, di na mataas. Bato na eh. Kaya ano taas na ito, hindi na ano. Ito focus yun. Kabila. Tumulong yung kabila, di ba? Kasi nakataas na gagawin yan. Gusto mo? Parang mataas na taas na yan. Taas mo ako. Tama ka lang. Ano talaga
medyo Pero pag yung nakaupo siya sa wheelchair, na-straight niya na ganyan, hindi na yung nakaganon siya. Hindi naka... Hindi na siya yung parang nakaganon siya lagi. Gusto din niya pag hinihilot ko yung dyan. Sa may ay dito sa may ano. Oo, ay gano'n. Kailangan ko, mahilig ko lagi yan. Puro po to. Yan. Kailangan na kami. Yan ang gusto niya yung hinihilot ko pag ano eh. Yan. Yan ang Siguro focus. nangangawit. Ilan mo? Ano? Tigas mo? Nalay siguro sa ganun. Medyo masahe niya, hindi na basta masahe dati. Dati abot-hagod lang. May pressure na yan. Siya na kasi nakahiga lang, kaya ganyan. Hindi pwede puriga to ha. Handa mo. Siya ha. Sa nga yung siga. Oh. Higa ka na. Wala bang mga alien? Alien! Oh. Pinalitan ba ni mama? Pinatong lang kasi mama. Kailangan to kasi titira mo sa kanya. Mamaya family. Ba? Oo ba? Di ba na yung konti power? Ba? Kailangan, tibayin mo konti. Okay? Ito yung atis na. Oo, di ba? Ito yung konti. Dati, pangeng. Dito, parang Chinese. Dito lang nalipas ko kami. Parang naiingayan siguro. Nanonood siya. Ayun. Ano lang yung mga ano? Mga kapulang aral? Yung mga, yung babakan. Yes, the cellphone. Siya na ano eh. Yung mga imasin niya, oh. Malakas. Si Kuya Kai, ipasok ka Kuya Kai, gising na kami. Namamatay pala sila sa alcohol mo eh. Ang tibak yan. Malakas to ang 70%. Saan lang? Ayun si Mami. Ano na, sinend ko lang yan. Yan ay, bumata to yung sa kanya. Kuryente niya. Ito ano, gawa ba? Ba't pa tumaas? Yung sa atin, tumataas. Yung magkakaroon natin niya. 7-3. 1,000? Ano kuya? 7-3. Ano, 400 na. Ginagawa mo 30 pa lang. December, ay, December, January pala yun. December yung May mga ano ka eh, Christmas tree ka pa, tsaka ano, ilaw-ilaw mo. Ayaw mo kasi ng ano eh. Solar eh. Sa kanina nasa taas yun kuya eh, mga Christmas light mo. Ang ano lang, dalawa kasi prep. Tapos aircon. Computer, dalawa din. Mabilis ito. Pag naka mga 30 session to, 1 month. Sabi ko. Lalakuan siya lang. Kala niya yata, ano, makakalakad na siya. Kasi pinidit niya kagabi. Hindi ko na pag nakaganon na yan, hindi pa eh. Ito power. Kapag babalian siya, hirapan tayo ha. Pinipre-prepare pa natin ito. Ang mga improving kayo, nakakaupo siya, matagal, yan. Yung isip niya, mabalik-balik na. Mabalik na. Oo, balik na. Dati, makulit na siya ngayon. Tumoble. Maghahanap na lang yan, mga saan, yung mga dating ginagawa niya, nahanap-hanap niya na yan. Paunti-unti. Nahanap niya na talaga, o yan, napunta daw sila sa bakery. Nakita niya yung chicharon na Oh, wag! na, yun daw ang gusto niya. Tapos, nakita niya, meron umiinom ng soft drinks. Yun. Mm. Yun. Sugar yun. Kasi panglasa niya gusto niya, Maiba sugar. na. Hindi niya alam,
sasama yung sa sugar niya. Mabuti nga tayo lahat, sinecheck natin. Yung iba, wala eh. So, ito yung pinakamaganda ngayon. Actually, sinecheck ng mga anak niya lahat na kompleto. Kaya magandang therapy to. So, expect ko, with faith in God, madali makalakad siguro na siya. Magugulat yung mga nanonood sa atin yan. Biglang lumakad ito. Mapagawang tarpulin ito. Ha? MVP. Gumaganda na yung katawan niya. Oo. Ganda ng katawan niya dito Ganda na. sa taas eh. Sakto na. Nakita ko na yun. Kaya na. Tapos yung sa may kwetan niya dating flat na flat. Ngayon medyo nagkakalang. Ako ba naman? Pinapilong ko gusto niya ng pagkain. Hindi talaga nahanap niya. Basta ba? Tapos hinahanap niya yung mga dati niya kinakain. Talagang tinitikman niya. Matalas na ano yan, maramdam yan. Oo. Buya. Matalas na yan. Yan. Sakto ka na. Tinimpla mo ka na. Ano bang Ellen ha? Bibig sa chef ko ah. Masumako. Magbabaw. Kasi kuya. Ako bago pa, sabi sa akin ng mga customer, "Oy, may alien dito." Oy, may alien. Yan. So ito yung paa niya, pag tinest yung ganito, Okay na. pwede na tayo walking na. So more on ang ating ano noon, focus noon, hindi na ganyan. Lakad na. Upo tayo, lakad naman tayo. Babago lahat ng program natin pag yung paa mo ganito kuya, gumanya na. Balance mo. Tapos yung kamay mo, paupo natin titirahin niya, hindi na pahiga. Paupo na yun. Babago na. Ngayon ba na puro higa? Training pa. Kala mo, siguro kaya, i-training pa rin, parang basit ito. Sa paupo naman tayo, Super 21, 5 set. Ilan yun? 5 times 21. Okay. Baso. 21, yun nga. 500 ka na. Ilan? Pwede ba tayo sa... Oh, yun. Yun lang. 100? 110? Yun ang ating program sa akin. Super 21. Best set, 81. Mas lakad. Long lakad tayo. Ang haba niya, no? Lalakad tayo. Lalakad tayo dyan. Umaga tayo dyan. Parang Nakikita niya yung nag-aano siya. Yung din mo naglalakad dyan. Yung umaga. Sa over. Yung nakaganyan lang. Pero nilalakad. Ah, bata. Yung bata yun. Bata pa ba yun? May matanda na isa na Ay! lakad niya. Ganun-ganun lang. Ayun, pinabaya. Matigas ako doon? Pero yung kamay niya. Oo. Yun ang mga tinatawag na mga pinabaya. Yung Tapos kamay sa niya. gumano yung kamay mo, Oo. Matigas. Hindi Oo. na, hindi na ano eh. Hindi na, pero makakalakad na. yun ang pinabaya. Hmm. May therapy yun. Pusa na lang siyang naglakad mag-isa. Parang Oo. Kumbaga sa yung kamay niya, mahirap na yun. Mm-mm. Talagang lahat ng mga ano, puro nakanats na, nakabulbul na, yung mga muscle na. Hindi niya na may bababay. Pati therapy para matagal. Dapat ang therapy yun. Kaya nga sabi ko, dapat ang malambot pa, exercise. Pag pinabayaan yan, gagawin niya, no? Parang si ano, yung... Tawag doon. Yung nakikita ko sa bakery na si ano, payatot yung nagpapedicab dati. Nagpipwede ka. Saka ganun siya naglalakad. Oo. Naligas na eh. Yung ano, alatabong nakalakad siya pero yung katawan niya hindi ko Yun, pantay. hindi na therapy. Hindi pantay yung Yun yung mga pinabayaan sa sarili. Minahay yung bisyo. Kapag kain ba, di ba? Sa pagkain, wala pang control yun. Mm-mm. Basta ganun. Tama, na-stroke tayo. Iingatan mo lahat ang kinakain. So, pag na-stroke po kayo lahat, iingatan ang mga kinakain, hindi pwedeng kain. Mga gawain, hindi pwedeng gawin at isipin, di ba? Ano ba yan? Bawal mag-isip. Bawal ma-stress. Kaya? Check. Pwede natin ito. Kaya, Bago na yun. Okay ko nga.
Pinalitan mo na yung Ano yung ano niya? Tuloy sa baba. 3? Taas? 2. Balik mo. Ang kulit ko, mawala na ito. Malapit na mawala si kuryente. Tago na to. Three. Wala. Dos. Yes. Pakaya na siya. Kaya pray tayo para maano natin yung video lang. Kasi i-upload ko lang. Let's pray. Okay, Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe, shall receive. Proverbs 19:21, many are the plans in the mind of the man, but the purpose of the Lord is not. The purpose ng Lord, maraming si ang palilino, tayo mga instrumento ng mga Lord, maraming salamat po Lord God sa aming limang therapy, kami siya naman po sa safetyness, sa mga programang ginagawa namin. Lord, bakit po rin ang mga bagay na ito at salamat po sa mga tulong sa mga spota sa aking mga programa na ginagawa ng mga Lord, maraming salamat po Lord God. Muli Panginoon ay dalangin ko ang pamilya ko. Bless them, protect them, natin po sila sa mga espiritu, sama sila ba pupunta sa pangalan ni Jesus. Amen! Hanggang sa muli po. So this is our updated therapy sa ating stroke patients, bedridden. Kasama ko si Sheena, Sherwin, at pa isa? Sarina, yan. Napasok? Ano lang po sila, module. Wala siya, shoutout Sarina. Shoutout, dali. Shout out na kay teacher. Dito ka. Shout out po kay Dali. teacher. O, mag-shoutout to si Sarina. Shoutout. Dali. Kanino? Shout out kay Kanino? teacher. Jasmine. O, sino pa yung mga classmates mo? Lahat ba? Kalila. Sino pa? Sino pa? Sabi mo, lahat ng mga classmate mo. Lahat po ng mga classmate mo, shoutout. Sino mo? So kasi muli po, this is Modern Magkiping 2. Thank you very much sa watching, pagpapanood po ng aming speedy recovery program. Sana meron kayong natutunan ng konti na napakahalaga po ng pagmamahal ng pamilya sa stroke patients. Kasi unang-una po, dito po tayo huhugot ng kagalingan. Unang-una po ang Lord, pangalawa yun. Then pangatlo po yung papakain ng mga nagbabantay o ng mga relatives o kamag-anak sa pasyente natin. Dito po kasi sila, share with sila Sina, nakatutok po sila sa kanilang father, nakamonitor sila. So lahat po nakamonitor ng kinakain at tuwing umaga po yan, nilalabas po nila yan, wheelchair, exercises every morning. And then ang kanilang schedule dito is MWF po, yung schedule po niya as bedridden. So hanggang sa muli po, and maraming salamat po. Like and share my YouTube channel, Moderno Mangkepweng 2. Nabantayan mo yung paano lolo.